Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayos sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, wag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat na mapanggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatanda't pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po niyong isa puso't isipan. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito ay napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat. Pagkakalob sa inyong lahat. Ang siksik, digdig at tumabaw na pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Bago ang lahat po shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po nasa mabuting kalagayan. Ang i-share ko po sa inyo ngayon po ay kidlat na ginamit ni Metatron, wasak ang anumang bagay, Liwagan ng Pangasinan. Ito po ay usalin sa isip lamang po ng 3 beses, ipo sa dibdib, pakrus o sa hinlalaki o hintuturo. Ipo ihip ito sa ituro ang masamang espiritu o mangkukulam at iba pang maganda sa pagkumbati ito. Magdasal po ng isang ama namin, ang Bakinong Maria, Alwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon ng 3 beses po. Sa wala pa mga puder, kung may puder na po kayo, indirekta nyo na po ito. Yung wala pa pong puder, kung kung sa inyo ng Diyos Ama na magagamit nyo po, ipagkakalubsan nyo, magagamit po nyo ito sa mga baguhan po. Pero huwag nyo munang subukan kasi napakalakas pong orasyon na to. Sa mga may nanggagamot na po, ito po gamitin nyo po. Sana po pakaingatan po ito at ito po ay magagamit po nyo sa pangkumbati o kung sa makukulam. Usalin po sa isip lamang po ng 3 beses, ipo sa dibdib, pakrus o sa hinlalaki, at ihip ito at ituro ang masamang espiritu o mangkukulam at iba pa. Maganda sa pagkumbati ito talaga itong aking i-share po sa inyo. Kidlat na ginamit ni Metatron, wasak ang anumang bagay, Liwagan ng Pangasinan. Ito ay napakalakas pong level po ito. Hindi po po ito, high level po ito, hindi konto. Napakabisa po ito. Narito po ang orasyon. Quiver biab paksax sarax sumbum anticridium remiltax sa ubor bulhum sabog kayong lahat. Quiver biab paksak sarak sumbum atikri ham remiltax sa urbor bulhum sabog kayong lahat. Kibir bayam
paksak sarak sumbum akti krejam krimil tax urbur bulhum sabog kayong lahat. Usalin po at po sa dibdib ng 3 beses at isunod po yung susi. Binit sakbirab burhaksak sambis lamang po ang susi. Ito po inusap sa isip lamang po at po sa dibdib ng pakuros o sa hinlalaki at ihip ito sa at ituro ang masamang espiritu mangkukulam at iba pa. Maganda po ito sa pagkumbati. Sana po nagustuhan po nyo aking minagisan nyo na kidlat na ginamit ni Metatron. Wasak ang anumang bagay. Hiwaga ng pangasinan. Hindi na po ako nagdasal. Sa mga baguhan po, magdasal ng isang ama namin na Baginong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Kung ipagkakalubsan nyo ang bisa nito ay pagkakalubsan nyo ang nagbabantay pong orasyon na to. Pero wag mo wag niyo po munang kasi high level po ito. Wag niyo po munang subukan. Ang nakakakon po ito yung mga nanggagamot po. I-share ko po sa kanila na maganda po itong pampumbati at pampasabog ng mga masamang espiritu o mangkukulam kung sumapi sa may pasyente. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po niyo aking video. Maraming salamat po. Kung hindi nyo po naintindihan po ay basahin nyo na lang po sa video po yung orasyon. Nandyan naman po yung lahat ng mga kon po. Sana kayo na pambalang intindi po palagi. Sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Pakitulong po.